It's me again, Pinay Girly. Papakita ko lang sa inyo kung ano ang mga nasa loob ng mga pouch ko. I have 3 pouches branded by Coach. And let me introduce you some of my daily routine. Wow, daily routine daw. Okay, these are my all 3 pouch. 3 colors. Lahat po yan nakalagay sa loob ng aking pouch. Then, let me introduce you. Ito Revlon, I use it for Color Stay UV Primer SPF 40. Pang sunblock po yan. Tapos naman po, pag sa makeup naman, ginagamit ko rin to, puro may SPF din po yan. Revlon 24 hours wear. Medyo paubos na. And then, yung airbrush effect, tumalab ko yan sa mukha ko yan. Tapos, ito po yung primer na reducing for pores. And then, the Olay, Revlon again, photo ready. Pang ano lang ba yan? Ano ba yun? Nilalagay din sa mukha yan. I forgot how they call this. Tapos, yung I have a hand cream. Sa Body Shop po nabibili yan. Tapos, yung tone up ng UV Essence SF50. Ayaw mag-focus SF50. PA din po siya. Tapos ito yung one day naman daw na pampaputi, brightness na hindi naman ako pumuputi-puti. Chos. Tapos ito po yung pag hindi ka nakapaliko, spray mo lang sa buhok mo. And then, amoy shampoo na. Tapos, ayan po yung mascara ko. Tapos, mahilig po talaga ako sa UV UV na yan. Ko. Ano lang na po ako, hindi naman ako maitim, morena lang. Tapos, yung tin pack, this one, sa lips po yan. Tapos, may Revlon po tayo. And I have a different varieties of Chanel lipstick. And then, this is a Christian Dior, YSL, and Christian Dior lipstick again. Mga ganyan-ganyan lang ginagawa ko sa araw-araw pag walang magawa. Tapos mga naku, ang ingay. Ano ba naman, tinda ko nagbablog at saka pa sumabay itong next is yung Chanel naman na powder. Ayan po. Tapos ito naman yung what you call this, different shades of Christian Dior. How can I open this? I forgot. I don't usually use this. Okay. Oh, different shades of eyeshadow. Ganyan po. And this one is oh, yun na po, powder ng Chanel. Then I still have the Kate eyeshadow. Okay po. Naku, ang dami. Mga eyeshadow na po kasi ito eh. Okay, let me open this one. Ayaw ma-open. Tinatamad na ako. Tapos ito, pantanggal naman po ito ng what you call this, oil sa face. Ito po. Parang tissue. Oil, tissue paper. Not tissue paper. Oil. Paper. Ganun na nga ba yun? Tapos ito ang ginagamit ko sa pag mamaskara ako. Pampakulot ng pilik mata. Anasay. Well, yan lang po ang mga ganap dito ngayon. Marami pa pong dapat ilabas. Ito maganda rin itong lipstick na ito. Pampa-lip plumping daw. Ito rin po dito sa Japan na bibili.
Mascara again. Wala naman akong hilig sa makeup, pero pag may occasion, nagme-makeup. Pag wala, normal face. Tapos ayun yung isa ko pang makeup box na wala namang silbi. Well, ganun lang po guys. Magliligpit pa ako. Sinare ko lang po sa inyo yung mga ginagamit ko. Yung mga shades ng lipstick nga pala ng Chanel. Hindi ko na alam eh. Babalik ta rin ko pa, nakakatamad. Wow, ang galing. Ganyan lang po ang buhay ko dito. Ayan, dito, ang daming kalat. Andyan pa yung Mac ko. Hindi ko pa nililikpit. Nakatenga lang po. Pag may oras, tsaka magliligpit. No, that's not true. Sana na-enjoy kayo sa video ko. Maraming salamat po. Ang dumi ha. Ang dumi-dumi. Kailangan maglinis pa ng makeup. Liligpitin pa talaga as in. Pero ito, may suggestion ako sa inyo. Ito, i-try nyo. Bili kayo. For face and body naman po siya. At may SPF 15 din po siya. One day, papakita ko sa inyo kung paano ako mag-makeup. Huwag po kayong magugulat kasi baka masuka kayo. Thanks po. Maraming salamat po. Subscribe na lang po sa Jack Pinay Girly. Thank you po uli. Huwag po kayong magsasawa. Bye-bye.